Magandang gabi, magandang gabi. Yeah, magandang hapon. Pagkita mo mukha mo, sir. Mahirap kasi nag-driving ako, nagtatakot Okay tapos okay lang. ang dami Sige, mong pagkita mo lang mukha mo, wag mo itago kung totoong mga ngaral ka. bawal nga sabi kasi nasa Maya ka, traffic ako. maya ka. Kisa naman kisa naman palpak yung aral mo, at least hindi nakikita yung mukha mo. Sige, pagbibigyan na lang kita. Ano ba concern mo? Well, kung gusto mong talakay, wala namang problema. Sige, Talakayan tayo, di ba? Sabi mo, dati sa comment section na butatahin mo ako. Sige, ito na yung panahon mo para mabutata mo ko. Masyado mong niliteral yung pagkakaintindi ng mga sinabi ko last time. Ano bang ibig mong sabihin na butatahin mo ko? Hindi yung hindi ko mo may salitang butatain ay literally butatain ka Sige. personally or yung Sige. Ano bang concern natin? Wag na lang natin pag-usapan yan. Concern. Direct ko, kung may tanong ka, direct na lang. Okay, let's talk about the doctrine ng RCC. Kasi laging kino-quote ninyo yung By the way, sir. chapter. By the way, bago tayo magsimula, sir. Pakilala ka muna, sir. Ano yung pangalan mo? Tsaka yung reliyon kung saan ka bilong. You are Seventh Adventist, Born Again, Baptist, Alliance, ano ka? Nandiyan naman yung nandiyan naman yung pangalan, di ba? Joban. Sige. Ano yung relihiyon mo? Isdak. Isda. Sige. Straight to the point. Lapastangan ka yung wag mong lapastanganin, hindi isdak lang. Isdak. Ano yung bisdak? Ayaw malinaw isdak, hindi isdak. Ano bang ibig sabihin ng isdak? Ano bang ibig sabihin ng isdak? Ngayon ko lang nalaman na mayroon palang isdak. Ano ibig sabihin ng isdak, sir? Ay nako, matagal na po yan sa Ginoong Gapo, no? Yung isdak. Kung naririnig niyo po, di matagal na po yaon. Sige. Okay, lagi niyo pong kino-quote yung Matthew chapter 16 verse 18. Sige. Kung saan ito yung ginagawang batayan ng mga karamihan na ito raw yung pasimula o yung parang hula ng Panginoong Yesus na maitatag yung RCC. Ngayon, wala naman kasing sinabing RCC dyan, no? Hindi naman sinabi kasi ng Panginoong Yesus, Peter, upon this rock I will build RCC. I will build my RCC. Hindi ganun, no? Simbahan lang. No, so, bakit nagkaroon ng ganitong conclusion yung sekta ninyo na kayo yung tinutukoy ng Panginoong Hesus? Gayong, ala namang sinabing RCC, no? Kahit si Papa Pedro, ala namang sinabing Papa Pedro daw. Iba to, malapit ka nang magkatoliko dahil Papa Pedro na, yung binanggit mo. Hindi, Papa naman talaga ang tawag ko sa mga matatanda na eh. So, si Papa Pedro matanda na. Sige, Papa daw. Papalit mo lang sa ibang iso para hindi halata. Kahit ikaw, pwede naman tatawagin kong Papa Papa Gapo. Okay, hindi ka naman siguro bakla, sir. Sir, hindi ka naman siguro bakla para tawagin mo kung, "Hi, Papa." Palabiro ka naman pala, may pagkapilyo. Pero malapit ka na magkatoliko. Papa na yung binanggit mo kay San Pedro eh. Sige, sir. Nako. Nangaral ka na, sir. Ano ba yan, sir? Ikaw ba'y magtanong o magbigay ka ng komentaryo? Well, depende kung paano mo intindihin yung sinabi ko. Kung para sa'yo yung... Okay, ako na lang magtanong sa'yo, sir, dahil nangaral ka na eh. Diba? Akala ko may magtanong ka. Magtanong nila ako, sir. Diba hindi mo tanggap ang St. Matthew chapter, ano ba naman tong caption natin? Imbes sa Iglesia ni Cristo tayo, napunta tayo sa True Church. Sige na lang, pagbigyan kita.
Pwede ko na mapag-usapan to bukas. Sandali lang. Pabigyan kita. Ako na lang magtanong, sir. Ganito. Kasi Kasi- Ginoong Gapo, bilang pagko-correct, hindi tayo nag-uusap patungkol sa kung sino yung tunay ng simbahan. Ikaw yan nag-open, di ba? Di ba sabi ko sa ano ba yung tanong mo? Imbis na magtanong ka, sir, ganito ha, imbis na magtanong ka, parang nagre-rebat ka doon sa St. Matthew chapter 18, chapter 16 verse 18. Oh. Kaya nga, sabi ko nga po sa inyo, depende po kung paano nyo po intindihin yung sinabi ko, kung pagtatanong o pagkokomentaryo na nasa inyo na po yaon. No? So, kung sa palagay ninyong pagtatanong, ay di sagutin nyo po yung tanong. Ako na lang magtanong sa iyo, sir. Ganito, sir. Kasi, inumpisahan mo yung St. Matthew chapter 16 verse 18. Di ba sinabi ni Kristo, itayo ko ang aking iglesia. Sinabi niya kay Papa Pedro yan ha. Sabi mo, Papa Pedro. Sige. Now, anong iglesia yan, sir? Anong iglesia yan? Kung hindi yan Roman Catholic Church, ano ba yan, sir? Seventh Adventist General Conference? Yung sinabi mong isdak? Walang iglesia tinutukoy ang Panginoon kung anong pangalan, basta church lang ay Pandis Rock. Lagi, marami kasi sir. Marami kasi nag-claim dyan sa, ganito sir ha. Maraming nag-claim dyan sa Roma, sa St. Matthew chapter 16 verse 18, na kami dyan. Kami rin yan. Yung iglesia ni Cristo, nag-claim din, born again, baptist lahat. Walang siguro sir na nag-claim na hindi kami yan. Pati na rin kayo nag-claim. Question, sir, saan ba ang totoong nag-claim dyan, sir, na sila yung may-ari doon sa tinayo ni Kristo, ang St. Matthew 16-18? Teka mo na, Ginong Gapo, iko-correct ko lang wag mo kong lagyan ng salita na hindi ko sinabi, no? Wala akong sinabing kiniklaim ko yaon, no? Yun po yung malinaw kasi parang nadagdagan po yung sinabi, nadagdagan niyo po yung sinabi ko, na which is hindi ko naman po sinabi, no? Yung pag-claim. Ako nga po nagtatanong bakit nagkaroon ng conclusion ng RCC na kayo yan, no? Gayong ala namang binanggit ang Panginoon na anong klaseng iglesia, ang pangalan na yun, no? In fact, sa anong nyo nga, yung isang Bible nyo nga, no? Yung translation, do I reign ba yun? Nadagdagan nga nun nakalagay talaga yung nyo, pangalan, no? Which is wala naman sa original. Bakit nagkaroon ng conclusion yung RCC na kayo yun ang tinutukoy ng Panginoon? Pangalawa, ano yung konteksto ng Matthew chapter 16? Kung maaari pong maipaliwanag ninyo kung ano po yung konteksto diyan ng Matthew chapter 16, yung buong konteksto hindi lang po yung isa-isa na parang sir, ganito yan, sir. Madali lang naman yan, sir. Sagutin ko yan, sir, ha. Yung pinaka-main reason mo talaga, yung simbahan na sinasabi ni Kristong itinayo niya, ayan po yung Catholic Church, that's according to the history book. Of course, the original translation of the Bible, which is Greek, written by Greek, the original manuscript, hindi naman binanggit ni Kristo na itayo ko ang aking Roman Catholic Church. Sandali lang, sir. Sandali lang. Hindi, sandali lang. Huwag ka sapaw na sapaw. Ikaw pa hindi nagpapakita ng mukha, sapaw ka ng sapaw. Sige, ganito yun, sir. Pero the fact, as far as the Bible is concerned, nagtayo talaga ang ating Panginoon na simbahan. Mababasa yan. As far as the history book is concerned, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Yan po ang klaro. Ngayon, kung hindi niyo tanggap ang tawag nito, hindi niyo tanggap ang deklarasyon ng history book, pati yung sa mga, kahit nga yung Bibliang Protestante, meron na rin, Ngayon, nagtanong ko, sir, isang tanong lang, sir. Sinong nagtatag na simbahang Katolika? Sandali lang. Kasi ayaw nyo tanggapin yan. Diba? Sinagot ko na yung tanong nyo. Ayaw mong tanggapin yan. Ang tanong, sir, sinong nagtatag na simbahang Katolika na kung hindi si Kristo? Saan itinatag at kailan na itatag? Magbasa ka ng history para alam mo kung saan itatag, no? History daw. O sige, Magbasa ako ng history, sir. Sir, magbasa ako ng history dahil sabi mo, magbasa daw ng history. Sige.
Mr. Gapo, your question is very irrelevant and out of context, no? So if you want to know the paano siya naitatag, saan itinatag, anong taon, sino ang nagtatag, you have to read the history. No? Para malaman, pero biblically Sige. speaking, Magbasa wala tayo ng talagang history, sir. mababasa eh. Magbasa No? tayo ng history. Dahil sabi mo, ay sandali lang, sir. Sandali. Bible. Sige, sir. Di ba? Naglatag ako ng ebidensya, natatag kami ni Kristo. Since ayaw mong maniwala, siguro naman ako. Ayaw mong maniwala. Ngayon, ang tanong, sinong nagtatag sa simbahang Katolika? Sandali lang, sir. Sandali lang, wag kasapaw. Sinong nagtatag sa simbahang Katolika kung hindi si Kristo? Saan itinatag at kailan itinatag? Ang tanong, ang sagot mo, magbasa ka ng history. Sige, magbasa tayo ng history. Since nasa Pinas tayo, ayaw na lang natin gamitin yung mga history galing labas. O ito tayo sa Pinas, The Philippine Ionic Nation, History of the Republic of the Philippines. Second edition, basa. Chapter 9, Our Spanish Heritage. Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Malinaw ang banggit sa kasaysayan. Ayun po yung ayon sa makamundong kasaysayan. Sabi mo, magbasa ng history, di ba? Sabi mo, magbasa ng history. Di binasa ko history. Ang tinutukoy ko po sa inyo, Mr. Ginoong Gapo, na history, yung sa Bible. No? Kasi, kung wala kang mababasa na history sa Bible, huwag na nating dagdagan. Di ba? No? Di ba, sir, ganito. History makamundo, gawa rin yung Panginoon yan. Kalooban ng Panginoon yan. Di ba nabasa sa ni Propeta Isaiah? Makamundo. Hindi po makamundo po yun. Dahil salita po ng Diyos yun. Gusto mo salita ng Diyos? Gusto mo yung salita ng Diyos? Sige, ibasa. Paano yung history daw, salita ng Diyos? Bakit pinangaral ni San Pablo ang Catholic Church? Bakit sinabi ni Cristo Catholic Church? Ito, babasahin natin. Babasahin natin yung Biblia. Saan daw mababasa? Ito, una. Ang The Holy Bible, 1611 edition, King James Version. Babasahin natin to. Nangaral si San Juan. Unang Juan, Kapitulo 4, versikulo 1. He warned them not to believe all teachers. Kasali ka na siguro nito. Hindi paniniwalaan. Hubos of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Bakit ito? Catholic faith. Sige, pagbibigyan natin. Basa tayo sa Greek. Anong sinabi sa Greek? Greek pa rin. Greek. Sige, basa daw sa Greek. Greek. Napunta na naman sa Greek. Ito. Babasahin natin ito ng Greek kasi yan yung style nyo. Pag may nabasa sa mga Bibliang klaro, dadalhin nyo kami sa Greek. Kung wala namang mababasa sa Greek, doon naman kayo magbasa sa mga Bibliang English. Ano bang nangyari sa inyo? Sige, magbasa tayo sa Greek. Sandali lang. Style nyo yan eh. Magkomento. Dapat basa mo na yun. Sige, San Pablo na naman tayo. Puntahan natin si San Pablo. Kung gusto mo ng healthy discussion, huwag ka mag-side comment. Hindi naman ako side comment. Talaga nasasaktan ka lang sa side comment ko dahil unang-una, sandali lang, dahil unang-una, booking yung style nyo. Diba, pag may mababasa pag may mababasa sa Tagalog, pag may mababasa sa English, punta kayo sa Greek. Diba, dadalhin nyo kami ng Greek. Di wala naman kayong original manuscript. Ngayon, pag may mababasa naman sa Greek, walang mababasa sa Greek, papuntahin nyo kami doon sa sinasabi nyo, English kayo, King James tayo, kasi yun yung pinakamalapit na translation sa Greek. Ano ba naman kayo? Magbasa tayo sa Greek. Greek yung sinabi niya. Magbasa tayo sa Greek. Gawa, Acts chapter 9 verse 31. Ito yung banggit sa Greek Bible, ha? Greek Bible. Excuse me, Mr. Gapo. Huwag yung direct yung transliteration. Dapat yung Greek talaga mismo. Greek nga! Greek nga! Basahin natin! Greek nga! Makinig ka! Makinig ka! Greek! Yan! Acts chapter 9 verse 31.
Amen. Ay, sandali lang. Nagbasa pa nga ako ng Grigo. Teka muna. Ano ba sa Grego yung chapter na yan, yung Acts? Ano sa Grego? Sa Grigo? Wag muna akong banggitin. Basta kay Aaron, babasahin ko muna. Hindi ko na alam yan. Kasi hindi naman ako Bible scholar. Totoo talaga yung sinabi ko, sir. Hindi ako nagmamarunong dito, sir, ha? Hindi ako nagmamarunong, sir. Unlike sa inyo, nagmamarunong, hindi nga alam. Sige. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, sir, kisa naman babasa kita ng Grigo, sir, ayaw mo ring maniwala. Ang tanong ko sa iyo, sir, sino ang nagtatag sa simbahang Katolika pag hindi si Kristo? Kailan niya itinatag at saan itinatag? Ito lang ang tanong ko. Tao. Sino tao? Nga, sino nga tao? Pangalanan mo. Abay, hindi ka talaga nagbabasa ng history. History. Sang history. Malinaw eh. Sang Tao lang. history, page. Sang history, pati page. Ala naman. Wala sabi mo, di ba tao? Sabi mo tao nagtatag. Sino tao? Pangalanan mo. Abay, magbasa ka. Hindi, ikaw yung tinanong mo. Binasa kita ng history, si Kristo nagtatag. Ngayon, ikaw yung tinanong ko. Kung hindi si Kristo, sino? Sabi mo tao. Pangalanan mo kung sino tao niyan. Ay, naku. Hindi ka talaga nagbabasa, ano po. Ikaw nagbabasa ka ba? Nagbabasa ka ba? Nagbabasa ka ba? Anong tao? Alam ko sino, ano yung taon, sino. Sige. Kung alam mo, sabi mo. Pero hindi ko na ibibigay kasi kasi di mo alam. Wag ka na lang manggulo, sir. Sir, wag ka na lang manggulo. Sa susunod, pag pumasok ka, dapat alam mo. Ha? Nakakatawa yung banat mo. Kahit hindi ko na lang tutuloy itong basa ng Griego kasi alam nyo, sir, pag sinasabi natin, sir, na ano ba sa Greek term, yung Acts, hindi ko naman kabisado yung mga Griego kasi hindi naman ako Bible scholar. Ngayon, kung babasa tayo ng Griego, context sa Griego, alam ko naman, hindi ka maniniwala. Dahil yung style niyo booking kasi. Pag babasa sa mga translation English, lilipat nyo kami sa Griego o Hebrew. Ngayon, kung wala naman sa Hebrew, lilipat naman kayo doon sa mga translation. Na ngayon, kung hindi mo tanggap na simbahang Katolika ay tatag ng ating Panginoong Jesucristo, pangalanan mo, binanggit mo tao, pag wala kang pinangalanan, ibig sabihin, nagbaritis ka lang at nagbarisol ka lang. Straight to the point. 200, eto ganito out of 200 Pope ng RCC. Out of 200, mali ka. Hindi 200 yung pop namin, tingnan mo, nagmaritis ka na agad. Straight to the point. Makinig ka kasi. Ano 200? Totoo ba? 200 yung Santo Papa namin? Masyado ka talagang literal eh. Yun ang problema ng mga RCC. Huwag kang magbanggit ng patapos na hindi mo alam. Sabi mo out of 200. Buti, ano ba yan? Nakakatawa tuloy. Wag na natin idaan pa sa mga filosofiya yung kaya nga. Sige. Hinamon mo ako eh. Assignment mo yan, pangalanan mo yung taong yan. Kung hindi si Kristo nagtatag, sinong tao sinabi mo? Hindi mo ako makukuha sa mga filosofiyang nice. Hindi ito filosofiya, sir. Talagang tanong itong totoong tanong ito. Ibig kong sabihin na filosofiya, yung pam-filosopo na style, hindi yan mag-oobra. Hindi nga. Hindi ka nga umubra sa akin dahil wala kang binigay. Mukha mo pa lang, hindi mo makikita. Nagdilim ka, sir. Madilim yung mukha mo, hindi mo na-issue. Ibig sabihin, mana talaga kayo sa simbahan ninyo. Dahil ang banggit po sa inyong libro, Seventh Day Adventist Belief, kayo po ay largest Protestant denomination. At ang sabi pa doon sa libro ninyo na The Great Hope, ay kayo po ay ang Protestante is a great darkness. Kaya normal, ay sa'yo, ay tawag nito, ang normal, ang sa'yo, maitim ka. Straight Ginongga po to the point. Napatunayan na RCC ang Matthew chapter 16 verse 18 walang napatunayan wala nga. Sabi mo, wala. Di ba? So, sinong tao yan? Sinong tao? Di ba? Sinong tao? Nagbanggit ka na ng tao Sige, ibigay mo pangalan. Inamin mo na wala Inamin mo na wala. Paano yan? Di ba? Nagbanggit, di ba sinabi ko, walang statement ang ating Panginoong Jesucristo.
Ngayon, according to the history book, nasabi mo magbasa ng history, 'di ba? Magbasa ng history. So ang sinabi sa history book, Catholic Church founded by Jesus Christ. Ngayon, pag hindi mo tanggap yung history na yan, nasabi mo, hindi mo tanggap, 'di ba? Sandali lang, huwag ka sapaw ng sapaw. Lilinawin natin 'to. Ang problema kasi Huwag ka sapaw ng sapaw, sir. Huwag ka sapaw ng sapaw. Ngayon, hindi mo tanggap ang history. Di ba sinabi mo na ang simbahang Katolika Romano, tatag na tao, pangalanan mo yan? No, makinig ka muna. Ang problema kasi inamin mo na walang binanggit sa Panginoong Hesus. Wala nga. But according to the history book, Roman Catholic Church. Inamin mo na wala palang mababasa. Paano yun? Nagdagdag ka. Ay, nako naman, oo. Ang hirap mo talagang intindihin. Nag-aaral ka ba? Ano? Oh. Di ba? Walang binanggit ang ating Panginoon. Hindi naman pinangalanan ng ating Panginoong Jesucristo ang St. Matthew chapter 16 verse 18. The Bible stated clearly that Christ established the church. As far as the Bible is concerned, si Kristo ay nagtayo ng simbahan, iglesia. As far as the history book is concerned, Roman Catholic Church. Kahit nga internet alam. Sinabi na nga. Dinagdagan ka. Ngayon, ang tanong, sinong nagtayo? Sabi mo tao, ibigay mo. Ibigay mo kung sinong tao, ibigay mo kung sinong tao. Wala tayong magagawa riyan. Wala tayong magagawa dito. I-kick out kita pag wala ka maibigay. Kasi lawgaw ka ng lawgaw dito, sapo ka ng sapaw eh. Hindi naman ito topic natin sana. Okay. Please ka na lang. Wala akong mapapala sa iyo, sir. Sa susunod, sir. Sa susunod, pag pumasok ka sa live ko, dapat may alam ka. Sabi mo, butatayin mo ako. Isang tanong lang, nabutata ka na. Di mo nga sinabi. Dahil ikaw mismo, di mo alam. Straight to the point. Nabutata ka na nga Di ba? Sabi mo, di mo alam eh. Sige. Pangalanan mo kung sino tao. Kay tao lang, kay tao. Kahit ayaw mo nabanggitin kung kailan niya tinayo, saan niya tinayo. Sino tao? Ikaw talaga, dinadagdagan mo yung mga sinasabi ko, Dati na. Diba, sabi mo, tinayo ng tao. O, sinong tao to? Tinatag nga talaga. Ikaw na mismo nag-umamin. Hindi sino ang tao? Sabi mo, kapag hindi si Kristo nagtayo, sabi mo, tinayo lang ng tao. Pangalanan mo kung sino tao. Talaga naman. Alam nga naman sino. Sir, ako sa'yo, sir. Magkatoliko ka na lang, sir. Sinabi mo na, sir. Papa Pedro. Paano kung magkakatoliko? To the point. Hindi katunayan sa gabi na ito na sinabi ng Panginoon na RCC. Wala, inamin mo Nako naman, Sir, wag kang diehard sa simbahan mo tatag na kano. Straight to the point. Ganun na sir, po yung, nawawala na tuloy ako sa topic ko, sir. Out ka na lang, sir. Dahil nawawala na tuloy ako sa issue namin. Iglesia ni Cristo. Ano ba naman pumasok? Wala ka naman palang alam. Pasok ka na pasok dito. Wala ka alam. Ano walang alam? Ikaw nga pangalanan mo ngayon tao sinabi mo para hindi ka nagbumukhang kawawa dito. Magbasa ka ng history. Alam ko yung... Wag mo akong hamunin. Sir, nagbasa na ako ng history. Ikaw, wala ka pa kahit isang nilatag. Diba, sabi mo, taong nagtatag ng ating ng Simbahang Katolika din, who is that man na sinabi mo? Paano ngayon inamin mo? Wala. Sino ang tao? Hindi issue dito kung inamin ko ba o hindi. Di ba sabi mo, taong nagtatag, inamin mo yan, di ba? Din pangalanan mo kung sino para hindi ka nagmumukhang kawawat, nagiging awing dito. Hindi naman ako nagmukhang kawawa. Ikaw nga umamin na wala. Sige, pag hindi ka nagmumukhang kawawa, pangalanan mo yung taong sinabi mo. Kung gusto mo sa formal debate, papakita ko kung sa'yo. mag-formal debate tayo, sir, kawawa ka talaga, sir. Dahil unang-una, hindi mo nga masabi dito, kasimple-simple lang. Naghahamon ka pa ng formal debate. Alam mo ba kung ano yung debate? Pang ilang debate na yung, mo, sir, nasalihan mo, sir. Naku, Ginoong Gapo, napakahina ng argumento. Anong nahina ng argumento? Sige, pangalanan mo yung tao. Pag hindi mo kayang pangalanan yung taong binanggit mo, ay wag ka na lang banggit ang banggit. Alam ko nga. Alam ko nga, pero ang challenge... Yun, alam pala. Sige, pangalanan mo, kung alam mo.
ang challenge ko nga sa'yo, magbasa ka para alam mo. Hindi Eh, yung bakit umaasa ako? ka lang Nagbasa na ako ng history. Ikaw na lang wala. Kahit isang page, wala ka. O pag ilang history babasahin ko? Pangatlo? Umasa ka sa umasa ka sa Tignan mo pagbabasa. tignan mo tuloy yung ano mo, yung banat mo, yung style mo. 200 pop. Wala naman kami 200 pop. Naku naman oo. Lagpas na po 200 Santo Papa namin, sir. Baka hindi mo alam. Alam ko yun. Oh, alam mo ko pala. yun. Suno po. Alam mo pala bakit sinabi mo na 200 pop? Ito talaga masyado kang literal eh. Yung nga po, mag-aaral ka ng Yan na. Sige, bigay mo na yung tao. Bigay mo na yung tao kung sino pangalan na yun. Sa debate, pwede yun sa debate. Ano pwede sa debate? Ang challenge ko sa'yo, magbasa ka ng sapat na mga history. Sige. Para may Patutunayan mo sa debate, ha? Munang kita na debate. Ngayon, ora mismo, oh. Yan, oh. Naghaharapan na tayo, di ba? Hindi mo wala pinakita mukha mo, eh. Sige, total, sa bagay, nag-conversation naman tayo, di ba? Sa bagay, nag-conversation naman tayo, di ba? O, sige. Wag sa live mo, Mr. Gap. Ginong Gapo, wag sa live mo. Sige, maghanap ka ng page. Maghanap ka ng page kung saan mo gusto. Sige. Okay, i-chat mo ko at iayusin natin yung schedule, no? Sige. Patutunayan mo, no, na Ikaw yung naghamon. Ikaw yung naghamon. Bakit ako magiging afirmatibo? Ikaw yung naghamon. Hindi ka nga marunong talaga sa debate. Straight to the point. Kung siyang naghamon, kung ikaw yung naghamon, di ikaw yung nagiging afirmatibo. Ako gawin mo afirmatibo, ikaw yung naghamon. Straight to the point. Wala akong napatunayan sa gabi na ito eh. Wala talaga as in. Anong wala? Wala. Inamin mo eh. Wala yung sinabi si Panginoon Jesus. Nagsasabi naman ako ng totoo, sir. Alangan naman kasi pipilitin. Sa original manuscript, wala. Walang binanggit ang ating Panginoong Jesucristo. May rason kung bakit hindi pinangalanan ng ating Panginoong Jesucristo. Para walang magkiklaim. Walang magkiklaim. Kasi kapag pinangalanan ng ating Panginoong Jesucristo yan, alam na maraming magklaim. Maraming nga nag-claim, pati kayo. Na kayo yung tatag. Yan hanggang ngayon, wala pa rin kayo. Street. Yan. Yung sinabi mong istorya, lalabas mo yan sa debate. Sige sir, follow up na lang kita sa chat mamaya. Sige, ikaw na yung ano. Maglatag ka ng topic mo na ikaw yung afirmatibo. Marami akong maibigay na paksa sa'yo kung gusto mo eh. Ano? About truth church yung gusto mo, di ba? Kasi ino-open mo ito, truth church eh. Patutunayan mo na tao talaga ang nagtatag ng ating ng simbahang Katolika. Sir, dito pa lang sir. Parang ano sir, nagiging katawa-tawa yung banat mo. Nagbanggit ka ng tao, di mo pa alam, di po bang banggitin dahil alam mo na mag-aaral ka pa, mag-research ka pa. Kung totoong mangangaral ka, yan, lumayas na.